Hello mga bro, mga boss. Kumusta po muli? Meron po tayong gagawin ngayon na washing machine. Manual siya, twin tab. Bali ang kanyang brand ay CAMEL Cosmatic. So ang trouble nito mga bro ayaw raw mag-wash at spin. So bali testing natin mga bro. Ito yung wash niya. Ayan po. So bali pag tinulungan mo siya, yan, saka siya gagana. Yan mga bro. Kaliwa. Yan. Right. Yan mga bro. Yung spin niya, ganun din. Ayan siya. Umugong lang. So, bali pag ganitong trouble mga bro, pwedeng ang problema nito ay motor or capacitor. Pero sa capacitor mo tayo magpo-focus. So, ating check upin mga bro. So, ito mga bro, na tanggal ko na yung capacitor niya. By visual check lang mga boss, lalaman natin kung anong problema. Bale, ito yung capacitor niya. Ayan po, lumubo siya. So, siguro open na to kaya ayaw nang umi-start yung motor niya. So, kahit hindi natin testingin, siguradong sira na to. Gawa ng lumubo na siya. Bali, ano pala to bro? 4x9 yung sa kanyang washing, 9 microfarad. Yung sa spin niya, 4 microfarad siya. So meron tayo dyan, kaso single, pero pwede na yun. Try nating palitan muna kung gagana yung mga motor niya. Ito pala mga boss, meron tayong pamalit, 10 saka 4. Ayan, single lang ikakabit natin. Bali ito yung 4 sa spin at yung 10 sa wash motor. So bali mga bro, ano lang naman to, basic lang to. Kahit sa mga newbie or sa customer, kaya ng i-DIY to. So ganito lang mga bro. Kung ano yung linya ron sa dating pinagtanggalan ng capacitor, doon din ang connection niya, wala namang babaguhin eh. So ating ipong i-connect. So ito na mga bro yung pang washing, yung 10 microfarad ang unahin natin. Ayan. Ito ba nang unang i-connect natin? Ito pala mga bro, sa mga gusto mag DIY, wala namang polarity ito, kahit magbaliktaran siya, okay lang to. So walang problema kahit baliktad yung connection nyo rito, kahit mag-reverse siya, okay lang. Lalo sa gustong mga mag-DIY. Bali, ang gagamitin ko ngayon ay electrical tape muna.
So bali pala mga bro, medyo may kalumaan na rin tong washing machine ni customer. Kaya yung kanyang drain strap wala na, naputol na. So bali ginawa ng alambre. Ito. Pati sa brake niya naputol na rin siguro. Kaya alambre lang nilagay. Ayan mga bro, sa washing ito. Tapos isunod natin yung sa spin nya. Ito, 4 microfarad siya. Ganun din mga bro, sa mga newbie, kahit magbaliktaran to, okay lang. Wala namang polarity itong capacitor. Non-polar siya. Wala kasing mabiling ganito bro sa aming probinsya, yung dual, single lang. Pero pwede ito bro basta parehas siya ng value ng kanyang capacitance. Bali ito palang sa wash niya 9 microfarad to. Pero dahil sa walang mabili, 10 microfarad lang. Kaya ito lang yung ikinabit ko. Wait natin. Bali 1 microfarad lang naman kanyang difference. Pero obra to mga bro. So ayan, na-connect natin. Pwede natin siyang i-testing kung gagana na yung kanyang wash at spin. So ayan siya. So bali mga bro, testingin natin kung ikot na. So ito mga bro, mga boss, iPad natin. Bali i-testing natin yung wash nya. So ayan, umiikot na siya. Kahit hindi mo na siya tulungan, busa siya ng umiikot. May start. So bali walang problema ang motor. Capacitor lang talaga siya. Sikapin natin kung malakas. Ayun. Okay, yung right, left. Yung right nya. Okay din. Tapos yung kanyang spin. Ayun, umikot na rin. Tingnan natin ito. Hindi kumakalog. Ayun. So, tapos umikot na yung spin niya. Ayun. So, ganun lang mga bro, mga boss.
Bali ang naging problema niya ay capacitor lang. So bali ang naging resulta niyan, dalawang capacitor lang ang gamit natin kasi wala tayong mabiling dual. So yun po ating nasolusyonan sa ngayong araw. So kung bago po pala kayo bro sa aking sa channel, mag-subscribe na po kayo at i-like and share po natin. So sige po mga bro, thanks for watching.